Welcome back sa Let's Talk. Final set together with the Municipal Administrator ng Bantay, na than Mr. Sammy Boy Parilla. Sammy Boy, sabi mo ang Bantay ay magiging first class na, hopefully by next year, no? By the year 2012. Paano nyo napaunlad ba talaga ang Bantay? At anong meron at madla? Ang ginawa ko po nung ako na yung nakaupong municipal administrator, yung sa mayor's business permit po, ako mismo yung nag-assess. Kasi nung mga past years, nung bago ko mo po, medyo nakikita ko medyo parang maliit yung mga pumapasok ng mayor's business tax permit nila. Kaya ako mismo yung nag-assess. Nung ako yung nag-assess, saka talagang naging stricto ako doon talaga. Kasi yun lang yung way na aangat yung munisipyo mo dahil sa income. Kaya I see to it na Para dapat hindi na talaga natin to accept this, just try to accept the fact that minsan sa mga business permit hindi natin maiwasan yan na may mga establishmento na nagreklamo bakit mahal, o di kaya naman meron na lang wag na nating masyadong the so-called padulas or the red tape is still there. Yun po talaga yung hindi po kasi pag nung hinawakan ko na po itong business permit, talagang naging stricto po ako dito talaga Computation. Kung lang sa opisina, talagang hindi po ako stricto kasi po ako na tao, medyo maluwag, pero nakita nila sa opisina na talagang naging stricto ako dito sa bagay na ito dahil ito ang alam ko na magpapangat sa ating bayan. May mga awards na ba natanggap ang meron po, may mga, di ba may maraming mga award-giving bodies? Naging po tayo, 2009, naging most friendly child municipality tayo. At saka 2009 din, na-award tayo ng BLGF na yung tayo ang pinakaano sa revenue. What do you mean? Kaya, kayo sa income po yun. Yung revenue na mataas nag-number one po tayo, kaya na-awardan yung municipal treasurer natin dahil dito tayo po yung nag-number one sa income revenue collections, at ito ay galing sa mga BLGF ang nag-award nito. Tapos saan nagkukuha yung revenue sa mga ating taxes, versus permit and the taxes. Okay, at yung child friendly, paano naging child-friendly? Ano bang category or anong criteria, alam mo? May classification. Sa BLGF po ang ang pumunta dito para BLGF po ang nag-assess niyan. Is Bantay safe? Oo naman. Very, very safe. Kasi kahit po kami mismo ng papa ko, kami mismo yung nagpupunta sa mga barangay na medyo may gulo. Kaya po, hindi po pa maiwasan may mga tumatawag. Halimbawa sa gabi o kaya madaling araw may tatawag sa'yo. Pag medyo magulo po yung may mga nanggugulo kasi hindi po maiwasan yung mga laseng, ganun. Kami po mismo yung pumupunta para ayusin. At kasi yun po yung pinakaayaw namin na magulo yung isang lugar. Kinakatakutan ba ang mga parilya sa Bantay? Ay, hindi naman po, hindi naman. Pero pag kayo nag-aayos... respeto lang siguro. Respeto. Hindi sila natatak. Kinakatakot sa parang kung kayo nandun nag-ayos ng may isang nanggulo, kunwari tapos tinatawagan kayo, tinetext, minsan pumupunta kayo doon para ayusin yung gulo or di kaya kung ano man. Kinakausap lang man po namin ng maayos. Kung kinausap po namin ng maayos, awa ng Diyos, kaya nagpapasalamat kami, nakikinig naman po sila, kaya naging maayos naman po lahat. Ano ba talaga meron sa mga parilyas at the people ng Bantay ay for the past elections ay kayo parati ang binoboto at minsan nga wala nang tumatakbo o against sa inyo. Bakit? Ano meron sa mga parilya? Yun po, unang-una, yung pagtulong sa mga tao, number one po yun. Lahat po ng makakaya namin hanggang sa, kahit wala na po kaming para sa sarili namin, basta papagbigyan lang namin yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga nangangailangan ng tulong, binibigay po namin lahat. Saka, lahat po ng mga tao, pwede kaming lapitan Saka lahat ng mga tao, lahat ng mga problema nila, pinapakinggan po namin. So, saka lahat po ng tulong na basta po may pondo ang ating munisipyo, we see to it na yung pondo na yan
may tutulong para sa mga karamihan na nangangailangan ng tulong ng kababayan natin. So, like for example, ang bahay ninyo is located in Paing, right? So, Taleb po, barangay Taleb. at Taleb po yun. Opo. So, anybody, like for example, mga taga-bantay, pwedeng kumatok at Opo, opo. usually, may time ba tayo doon? Time limit? Meron. Wala naman po kasi Outland kami, no? hindi po, pagka nakasanayan na po namin, lalo na po yung papa ko na talagang talagang tumutulong siya kahit anong oras. Kaya yun din po siguro ang hindi nila makakalimutan sa amin na kahit anong oras maasahan po nila kami. Okay, let's talk about ano naman ang Bantay. The Bantay Arcade is parang naging landmark na yan ng Bantay. Kumusta? Magkano ba kinikita ng Bantay Arcade? Alam mo? Yung exact figure po, hindi ko po alam yung Wala. exact figure, pero alam ko ano po talaga, sa totoo po ito naka-loan sa bangko. Pero ito po nagka-self-liquidate sa additional income na sa ating bayan ito. Yeah, kasi sabi mo nga 80% pa lang yung mga tenants doon. Mga 80 to 85% so, na po na full occupied ditong Bantay Arcade. Ano pa yung mga pwedeng pumasok dyan? Like for example, kasi nandyan din bakit nandun nga pala nakapark yung bumbero? Hindi pa po kasi nagagawa yung ating yung talagang para sa fire department. To follow pa rin po yung yung ating para sa fire department. Kaya for the meantime, nakapark pa po diyan yung ating yung fire truck. Sige, let's talk about lighter side naman. Ano ba ang lifestyle ni Sammy Boy? Ano bang hilig ni Sammy Boy? Aside sa kotse, sabi mo, kotse. Ang sports ko po ngayon sa pa rin, sa jet ski pa rin. Pero recently po, wala masyadong karera, kaya medyo nakakapagpahinga. Mm-hmm. Kasi pag may karera, talagang nakatutok din ako dyan. Pero ngayon po, medyo daming trabaho, saka dami pong nasikaso, kaya medyo yung sports medyo nawawalan ng konti. Konti. Aside sa jet ski, saan pa? Usually sa ka nag-jet ski, hindi naman dito sa Ilocos. Sa Subic po. Subic talaga. Subic Bay. Malayo din yun. Medyo malayo. Kasi po yung grupo namin nandun, saka yung mga teammate, yun yung official na practice ground namin. Oh, may kamahalan na sports yan eh. Medyo. Diba? The maintenance itself ng isang jet ski. Okay na yan, kotse. Mahirap naman minsan na kotse. Okay, ito muna, pag-usapan naman natin. Ito nangyari kay, kay GMA, kay CGMA, kay Congressman Gloria Macapagal Arroyo, tungkol sa kanyang issue na, well, as we all know, na-aresto siya sa pagmama ni Obra o kay sa halalan o yung plunder, di ba? Yung kay ERAP. Electoral sabotage po yung electoral sabotage. Isa plunder. Electoral sabotage. Nagsabi bigla si ERAP na tama lang yan. Karma sa kanya yan. Ikaw, do you believe in karma? Opo, naniniwala po ako sa karma. Kaya kung ano po yung maling ginawa mo, alam ko na babalik din sa'yo yun. So ngayon, yung opinion mo sa issue na hospital arrest mo na sa kanya, naniniwala ka ba may sakit talaga sa GMA? Para sa akin, naniniwala ko kasi nakikita ko sa TV na very secret talaga yung ating dating Pangulo. Mm-hmm. Kaya ako naniniwala na may sakit talaga. And how do you support Pinoy's mga programs? As of now po, yung programa niya sa senior citizen, Mm-hmm. yung binibigay po yung yung mga para sa senior citizen natin, nagbibigay naman po siya ng pondo. Saka yung pondo po na para sa senior citizen, dinagdagan po ng ating LGU kasi alam po namin yung binigay niya kulang, kaya nagdagdag na lang po tayo para sa ating mga senior citizens. Okay. Tapos, di ba sabi mo kanina, ay income ng Bantay ay